Hi guys! Welcome to my vlog. So for today's video, gagawa tayo ng anime makeup. So ang lens po pala na ginamit ko ay color gray po yan from Shopee. Sa primer po, I'm using Says Lady Primer Makeup. Ayan naman, para sa ating foundation, I'm using FB Foundation from Shopee. Yeah, sobrang ganda ng coverage po nito. Napaka-flawless. Okay. Para naman sa concealer ay nabili ko ito sa Shopee Focalier Concealer. Yan, ginamitan ko muna ng color green yung correction concealer para matakpan ang ating mga dark spot. Ayan, i-blend lang po natin ng mabuti para pantay po yung color niya. Okay po, papatungan ko po siya ngayon ng light concealer po. Ayan, i-blend din po ng mabuti po. For the loose powder, I'm using Says Lady. Nabili ko din po ito sa Shopee. Okay, para naman po sa ating contour, I'm using Everblend Scalp and Stick. So, ayan, nilagyan ko po ng konting concealer po dito sa may aking nose contour. And para naman sa ating eyeshadow palette from Caroline Shadow Palette, I'm using color orange or medyo brown po siya para sa ating base eyeshadow makeup. So yan, patungan natin siya ng color red or medyo pink na eyeshadow from Caroline. Ay, nakalimutan ko pa i-blend yung ating contour.
Okay, lagay po natin siya dito sa gilid lang ng ating eyelid para medyo dark po. And then, lagyan din po natin sa ilalim po. Okay, para naman tumingkad, ang ganda ng ating eyeshadow. Any eyeshadow na shimmer will do. Okay. Para naman sa ating eyeliner, nabili ko ito sa Shopee. Gel liner po ito. Sobrang tagal po niyang mawala. Sobrang tagal. Hindi po siya agad na bubura. Okay, kung mapapansin nyo po, manipis lang po yung nilagay kong wing liner kasi mas maganda po siya at mas parang anime po talaga yung dating niya. Tsaka naglagay din po ako sa unahan para mas highlight po ang kanyang mata kasi sa paggawa ng anime makeup, importante po yung mata. Okay, gagamitan natin ng concealer itong ilalim ng ating mata para magmukhang anime siya. Nalagyan natin ito ng highlight. So, ayan, nilagyan ko po ng konting contour yung sa ilalim ng ating concealer. Tapos, after nyan, maglalagay po tayo ng highlighter. Punta naman tayo sa ating kilay. Gagamitin natin itong Focalier number 4. Ayan, sa pagkilay naman, mas maganda kung unahin natin yung sa dulo ng kilay para lagyan natin ng shape ang ating kilay. Para naman sa ating brow mascara, I'm using Focalier. Okay, mag-PM na lang kayo if nagtatanong kayo kung saan ko po itong shop in order. And para sa ating pilay, kailangan natin ng concealer. I'm using the light concealer from Focalier ulit. Sa taas naman magkukonceal tayo ng ating kilay. Medyo dark na concealer po yung ginamit ko para mas perfect yung shape ng kilay at mas ma-highlight po siya.
And syempre, gagamit tayo ng mascara para kompleto na ang make-up ng ating mata. By the way, yung gel liner na ginamit ko ay pwede siyang pandikit or glue sa ating mascara. Yan po yung gamit ko ngayon. And syempre, para matapos na itong ating makeup, hindi makukumpleto kung walang blush on. I'm using Caroline blush on. And for the lips, I'm using this pencil lipstick para mas maganda yung shape niya. And para sa highlight naman, I'm using Caroline highlighter. Super ganda po nito. By the way, thank you Fatima for this beautiful highlighter. And syempre, nakakaya naman kung hindi pantay ang ating kulay. Kaya naman naglagay ako nitong lotion. Itong lotion naman ay nabudol ako ni Sisi Geraldine Cañete. Ang pangalan po ng lotion nito is Ultimate Insta White Lotion. Talagang puputi ka kagad. Kitang-kita naman sa resulta. Tingnan po. Yan, super ganda, diba? And to finalize this anime makeup look, magpapalit ko ako.